So si Madam mo ni ang kuan karon nga nakita ni nga best friend ako nito ni. Pero karon mo kita Madam no? Oh, best friend na. Best friend na. So nami karon diri ni ate no, mga isaw yang ipamaligyan, mga pa-affordable ra kayo. Tag 5 pesos wala na, champion na ka, busog na kayo diri. Unsa ka ni ka kuan dito Maragusa no? Maragusan. Asa Maragusa no? Oh, poblasyon. Ada karon diri sa Maragusan poblasyon. Kaya nag-ari bitrig kay ko lang nag-ari bitrig kay nagkuan mi sa kaning sa Nexus Infinity Global. So hinahinay ta ni og kaning kayod pud sa trabaho ano. Mo ni ang pwesto diri sa Maragusan, namin sa Maragusan karon. So ang kuha ni ate, mga affordable lang yung mga pagkaon, no? Pang-student siya, no? Mga pang-estudyante, gini siya. Mga pang-estudyante nga price. So, mani ang isaw ni ate, tag 5 lang, oh. 5 pesos. Affordable na kayo. Init pa yun. Alala, champion na tani. Champion na tani, te. Pang-student price. Presyong pang estudyante ni. Para pagtipid sa mga estudyante ni, no? Estudyante makatipid sila para dili kay bugat sa ilaha. Napay lumpiang gulay ra tabi. Oh, napay lumpiang gulay diri. Akin na pa PhilHealth. So, mo ni ang kuan ni Madam nga lingaw-lingaw lang Madam no niya si Madam gikan sa Saudi Arabia. so si Madam naras Madam diri galingaw-lingaw lang siya. Mo ni ang milyonaryo dis Maragusan. Nice kayo ang kuan ni Madam. So si Madam mo ni ang kuan karon nga nakita ni nga best friend ako nito ni. Pero karon naman kita Madam no? Oh, best friend na. Best friend na. So nice kayo ang kuha ni Madam Trick. Lingaw-lingaw, inspirational ba? Lingaw sa pool. Oh, tinod. Malingaw ta sa pool. Labi kayo dito sa Maragusan. Sige pangalan kayo mo gani? Ne. Adrod pangalan? Ay. Ani day, ani. Ha? Batong bakal? Sure ka? Ani batong bakal ni day? Kami kahay mana. Batong bakal. Fernandez. Mo ni si Ani. Wala, mag-ilahan pa dyan. Ate, good morning. Good time to see us now. Happy Mother's Day. Alam na. Daligin kayo. Anong sinuntin mo kayo? Sure. So mo ni ang kuha ni Madam kanang iyang karinderya dito sa Maragusan. Hinahinay lang ang tao ko na eh. Champion na tani. Hinahinay tag negosyo.